Habang nagpapatuloy ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, isa sa mga usaping tinalakay sa So to Speak podcast ang kahalagahan ng pagiging impartial ng senator judges. Sa panayam ni Sonia Soto, direkta niyang tinanong kung bakit mahalaga ang pagiging patas ng senator judges kahit meron silang kanya-kanyang paniniwalang pampulitika. Pero kapag suot na nila yung kanilang mga toga o yung mga at umaakto na sila bilang senator judges, dapat magpakita sila ng impartiality na wala silang kinakampihan. Ayon kay Noel Medina, bagamat may political dimension ng impeachment, isa rin itong judicial exercise na kailangang sumunod sa due process at nakatuon sa paghahanap ng katotohanan. Although this is a political exercise, it's also both a judicial process, no, na sumusunod sa mga proseso. Pero ang sabi nga ni Attorney J.B. Bautista at ng ilang mga legal experts, dapat ang attitude mo dyan, ulitin ko, ay hindi adversarial na ito ay pagalingan ng abogado, ito ay pardagulan, bakbakan to sa korte. Hindi eh. Dapat ang attitude nyo dyan, nagtutulungan tayo para proteksyonan ang karapatan ng akusado o ng lahat. Pero nagtutulungan tayo para ilabas ang katotohanan. Sinabi pa ni Medina na madaling maunawaan ng publiko ang kahalagahan ng pagiging patas ng isang hukom kung ihahambing ito sa isang ordinaryong paglilitis sa korte. Imagine kaso niyan, bawa tayo na sa court. Tayo yung dalawa magkakampi. Na yung judge. Tapos yung judge ha, biglang nagsasalita. Ang haba ng sinasabi, pinagtatanggol yung kalaban natin sa kabila, ano mararamdaman nating dalawa? Binigyang diin din ni Medina na ang kredibilidad ng impeachment court ay nakasalalay hindi lamang sa magiging desisyon nito, kundi maging sa paraan ng pagganap ng senator judges sa kanilang sinumpaang tungkulin. Matatanda ang nagsimula ang impeachment trial ni VP Duterte nitong July 6, kung saan sinimula ng Senado bilang impeachment court ang pagdinig sa mga articles of impeachment na kinabibilangan ng mga alegasyon ng umano'y maling paggamit ng confidential funds, unexplained wealth, bribery at corruption, at pagbabanta laban kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos at dating House Speaker Martin Romualdez. Itinanggi ng kampo ni Duterte ang lahat ng alegasyon. Para sa mas malalim na talakayan, tutukan ng buong panayam ni Sonia Soto kay Noel Medina, President ng Institute for Political and Electoral Reforms o IPER, sa latest episode ng So to Speak, Impeachment on Trial. Mapapanood sa Miyerkules, July 22, 8 p.m. sa CLTV 36 Free TV, YouTube, Spotify, Apple Podcasts at iba pang digital platforms ng CLTV 36. Angelica Cara, CLTV 36 News.